Sanggol naman po na Bagong-Silang iniwan sa tabi ng kalsada sa Manaoag. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Isang bagong silang na sanggol ang natagpuan sa gilid ng Provincial Highway sa Barangay Lipit Norte, Manaoag, Pangasinan noong Mayo 5, 2026 bandang 1:30 ng madaling araw. Ayon sa ulat ng Manaoag Municipal Police Station, nakadiskubre ang sanggol ng dalawang magkasintahan na agad nagulat sa mga otoridad. Pagdating ng kapulisan, natagpuan ang isang buhay na sanggol na nakabalot sa lampin at puno pa ng dugo sa gilid ng isang tindahan. Agad itong dinala sa Manaoag Community Hospital para sa kauklang medikal na atensyon at kasalukuyang nasa pangangalakan na ng nasabing pasilidad. Samantala, nagpapatuloy ang investigasyon ng Manaoag PNP upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sangkol at ng mga magulang nito. Kasama mo mula rito sa FM News Tagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.